So what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So for this vlog, for this video mga kabisaya, tayo mag-unboxing ni sa among order nga video making kit. So ato ning siyang ukbon mga kabisaya kung good sigud yung quality, kung okay gid ba siya mga kabisaya. So muna ang edugayon mga kabisaya og ato ng ukbon og atong tan-awon ang iyang sud. And 3, 2, 1. So, tara mga kabisaya, ato na siyang ukbon. Video making kit. So, nindot kini siya gamiton mga kabisaya. Pang vlog, diba? So, tara mga kabisaya. Amo gihinay-hinay. Hinay, open. Sesame. So, Sir Kenneth, please introduce our video making kit. So, nindot gid siya mga kabisaya, no? Natay mic na magamit. Then, natay light. Mo na siya ang kuhan kung mag-video mo, inyo rayon ng suga para mahayag siya. Mo na siya ang para lock niya mga kabisaya. Baka na muna cellphone. Abot na nga sa cellphone day. Sorry. Nya ang kanni kay mao ni siya ang automatic. I-on ra nimong Bluetooth, i-connect ni mao ni. So, kana. Mao ni siya ang SOI camera 360 Ano man na? Camera. remote shutter. Mao ni siya ang remote shutter mga kabisaya. Sorry, makalimot ko sa pangalan ni. Okay. Natay wire. Mao ni siya ang Gamit para sa mic. mic. Para sa mic. Ay, naku ni. Sorry kay. Kana, sana. So, mao ni siya mga kabisaya ang last kay mao ni siya ang handle ko tanan. Mao ni siya ang inyong iyana. Sayo na kayo siya mga kabisaya. Anar ni siya. Ano, saan? Di ko kabaw mga kabisaya. Anar de. Ara ako, be. Anak mga kabisaya. Si anak. Oh, pwede sa anak. Sakto. Unya, para siya ma-open, anak, ato ning pisliton ang kanin button para mo sa kasiya. And then, naratay butanganan sa para atong ibutang rasiya. Anak siya. So kabaw mo Muna siya. yan, Ako pagid. Anak siya na mga. So, ato na nag-symbol mga kabisaya. So mura siya drone mga kabisaya. Drone. Sige, so mayroon na to. So ato ni symbol mga kabisaya. Kung mugana ba ni sila. So nahon na to ang kani. Dayon ang kani. Dayon. Ni anak, landscape man ta. Landscape mo din yung kabisaya. Amo ni siyang gihugot mga kabisaya. Para safety mga kabisaya, mga digid siya. Okay. Sunod mga kabisaya kay Ang kani. Ang light. light. So ari ni siya butang sa babaw mga kabisaya. Lock. Ato ni siyang ilak. Wait, babe. Ang pag-lock ka naman kasi ato. Anar din mga kabisaya. Ay, bali. Ba't sakto to ganiha? Ay. Ano siya ang pag-lock. So, Sunod. next kay ang mic. So, ari ni siya sa babaw mga kabisaya. Okay. Ano ni siya?
Bali man na, uy! Otoy, kaya magyapon na siya. Di na matuyok. Ano siya, mga kabisya? So, mo gyapon ang paglak niya mga kabisya. Ato gyapon siya yan. Isa. Oh. Okay. Okay. Sunod kay ang wire Ang wire para sa na? para sa mic. Hmm. Ano siya mga kabisya? Tadang! Hmm. Ano siya? Asa mo na ito? Istuslok. Ano siya ang para sumpais din na. Asa mo na ito slok? Dire. Asa to? Sa cellphone ni ug sa mic. Oh, yeah. Are. Asa? Ato. Asa mo na ito slok? Ayay ka. Kalimut ko na. Aray. Ano day? Bakit? Ano na sa luyo mga kabisya? So, ato siyang i-testing mga kabiseno. So, amo na din siyang butangan og battery para musiga ang light, no? So, ato na siyang ablihan. Diri sa likod na siya butanganan. So, ang baterya niya mga kabisaya is Triple E. AAA. Triple E. So, mo niya ato mga battery mga kabisaya duha ka buok AAA para sa light. So, ato na siyang ibutang. Ito, masid. Ay, gayat. Buhi. Buhi mo yung battery mga kabisya. Mambak. So, busy kayo siya pagbutang mga kabisya. So, testing nga na ito mga kabisya. Musiga, ganda siya. Wow. Oh, goods. Siga siya. Oh. Ayog na. Cellphone ni mo testing. So, testing nga na ako ang cellphone. Malakas mo ka iPhone. iPhone 13 Pro. Kamera. Di na yung masud. Sudoy. So, ato siyang testingan mga kabisayano kung musiga ba siya. Ay, musiga. Mugana ba ang mic? Ang mic atong gamiton. Hindi, hindi. So, kani, mo na siyang ituslok sa cellphone. Charan! Okay. Press the button. So, ato nang testingan mga kabisay, no? Kung mugana ba ang Yang ato mic. ang mic. And then, ato lang i-insert dire ang ato ang naka-video dire, no? Para makita nato kung okay ra ba ang yang mic. So, testing na nato mga kabisaya. Hi guys. Ay! So, what's up mga kabisaya day, no? So, bao din niya ato ang mic, no? Kung unsa yung nadungog, kung unsa inyong na, unsa inyong mga na... Nabati. Di, na nadungog, kung nagana ba ang mic, kung okay na ba ang mic, kung unsa ba yung kuan good for ba for price, friendly ra sa iyang price man pod, no? So, i-try nato ni siya nga magkaunta, mga kabisaya, no? Kay, murag, ato siyang i-testing kung good ba siya for ASMR. Kay nakita na ko sa mga review nga good ra siya sa mga ASMR, no? So, magtuha di tag teacher ya para sa atong kuan para Atong mag-testing na to atong mic. Testing nga na ito kabisya. So, magkuha ako. Nasa ref. Sir. Yeah. So, mao din ang mga kabisaya no atong gamit no katong tripod 3110 nga bago na tong gi-unbox last video. Testing na nato ang ato ang kuan pizzeria no kung nagana ba siya sa mic. So, ato ni siyang ibutang kung good sir ba siya kung ibutang kung sa layo no. Ayan siya. Hindi siya makita. So, ikaw na lang mag-abli. So, ato na yablihan kung magalag ba siya. Kaya ubos rasad kaya itong butanganan good. Among testingan ba? Kung magalag ba siya. Hindi, abli. Kuha na lang nga. Hindi ko lang nga. Hindi tantang.
Para mga kabisaya, ako nang gabihan. No, so i-try na to nga magkaunta kung madungog ba ang mga crunchy. So, sugda na lang ito mga kabisaya. Kaya gusto. Saan mukbang? Hindi. Kaigay ko. So, unsa din ni siya? Bawang? Bawang na bawang. So, mao din ni siya mga kabisayan, no? So, walang pinagbago ang mga bawang na bawang guys. Lami gyapon. Murag ako lami. Chara. Murag ako. So, na-testing naman nato ang microphone mga kabisaya. Goods ra jud kaayo as in. So, i-try nato naka-off ang suga dire sa pikas nito nga phone nga walay suga and then kani nga phone nga naay suga, no? So, i-off ang suga. Ato testingan. Tung. Oh, so, di ba? Klaro, kita kayo ang differences mga kabisayan, no? So, bisag naka-off ang suga, kita kayo tas Kuya Kinit ready kilago. Puti ko gamay. No, so, diba? Hasta diya, o, kita kay tao, bisag naka, tao, na, layo tayo, na highlight. No, ikada ko po, masig nakita ka. Kita kayo man na rin, oh. Oh, Mm. kita no. Tumal ko. Diba? So, okay. So, kamo na bahalag judge mga kabisay, no, kung unsa yung nakita, well, naka-off ang suga o ang pikas na phone nga walay suga, no? So, good rigid ang price, friendly rigid ang budget, no? So, Affordable lagid kay mga kabisaya. So, sa mga vlogger nga gustong mo palit, PM lang mo na ako for more information kaya atang sabutan ng price. So, malalang testing mga kabisaya. So, amo na siya. I-on ang suga. Balik ang suga. No? So, ato na siyang i-off. Parang kita na ko. So, maogday ni ang ato ang forma mga kabisayan, no? Mo ni siya ang setup, ang wire, ang phone, ang light, ang microphone. No? So, magid niya magkita mga kabisaya. Very handful rasad kaayo siya. And then, kung dili mo magbutang o dili din ninyo ibutang, pwede naman sad ni siya ipuso na. Imura na siya. Oh, imura siyang gunitan. Ana ragid ta mga kabisaya, no? So, nindot kayo mga kabisaya. Pang professional ragid kayo tin-aon, very affordable og friendly sad kayo ang price. So, sa ganahan mo order mga kabisaya, order mo mga kabisaya. Ang anan niya kay video making kit. Oh, and then kung gusto mong mag-order, magpalit na may plano, PM lang mo na mo. So, dili na magdogay mga kabisaya. Pag dire lang may kuto mga kabisaya. So, i-rate din niyo mga kabisaya, no? Kasi mo rate. Rate kay Out of 5. 1 to 1 to 5. 5 mga kabisaya. Ang sad mga kabisay, no? Rate na ko 5/5 nga star. Nindot kayo siya mga kabisaya. Goods kayo siya mga And kabisaya. then friendly ra sad kay ayang presyo, and then safe ra sad ang atong phone, no? So napaka-istorya. Wala na ko istorya mga kabisaya. So, dire lang may kuto mga kabisaya. Manana mag-sit up, manana magpakita ninyo kung unsa gid siya ka goods nga quality mga kabisaya. So, goods gid kayo siya. So, dili na ta magdugay mga kabisaya. Dire lang may kuto. And don't forget to like, comment, and share and subscribe to our YouTube channel. channel. Bye! Thank Bye you for mga kabisaya. watching. Hope you enjoy mga kabisaya.